Good morning guys! 10:41 na ng umaga. Tsaka ko guys, naligo na ako. Maaga gumising si Dan kasi may work pa siya ngayon. Ngayon kasi start ng leave ko, which like you know, I'm really happy about. Kasi yung request ko na leave guys is yung date lang talaga ng flights namin, like 19, which is bukas, tapos 7th. Buti na lang, binigay nila sa akin 18th to 7. So yeah, ngayon yung start ng leave ko. I'm just gonna check in sa Malaysia Airlines kasi yun yung ano namin, airline namin. I know. Nag-try ako mag-check-in kagabi, hindi pa kami naka-check-in, maybe because more than 24 hours pa siya. Magmamap lang ako ng floor, guys. Ito yung ginagamit ko. This is the, what do you call this? Wet floor wipes. No, that's the wipe. Ano ba tawag dito? Basta, ano siya, hindi ko alam guys. Basta ganito yung itsura niya. Tapos, bumili kami ng wet wipes para ilagay mo siya dito. Wipe mo siya sa floor. And then, we have some dry wipes as well na gagawin ko siya after nung pag wipe ko with a wet wipe. So, hindi kami gumagamit ng mop. I don't know. Ang hirap i-maintain ng tiles, guys. Medyo reflective siya. And kapag madumi siya, kitang-kita mo talaga na madumi siya. Hinintay ko yung stepdad ni Dan. Kasi, susunduin niya ako. Kasi he will take me to the post office. Meron akong package. Kaya lang, hindi ako marunong mag-bus doon. At saka, wala akong car. At saka si Dan, hindi niya makukuha yung package kasi busy siya today. Kailangan kukunin yung package na yun before kami umalis kasi they will only hold the package for 2 weeks. And mawawala kami for 3 weeks. So, hinintay ko lang yung stepdad niya. Nasa bahay siya ng kambal ni Dan na sobrang lapit lang dito sa amin, mga 10 minutes away lang. Sabi niya, pagtapos na siya mag-babysit doon, punta siya dito, tapos he will take me to the post office and then balik na naman ako dito. But yeah, mag-wipe muna tayo ng floor while waiting for him. Hello guys! Nag-makeup ako. I'm just cooking mee goreng again. Yung fusion na mee goreng. And then my rice is cooking. Nag-makeup ako kasi mag-film ako ng 2 haul videos. Isa try on, isa like sit down haul lang. And yeah, kakain muna ako. And then after ko kumain, mag-film ako. Nakuha ko na yung package ko kanina. So, all good. And after ko mag-film, I will straight pack. And tonight pala, ito yung lulutuin namin. Kasi hindi pa namin ito naluto because sobrang daming ganap. Like, we're always out and about during dinner. So, wala kaming time. But, yeah. Nasi goreng style, veggie packed rice. Exciting. Okay, malapit na maluto yung aking noodles. Yum! Kain! Ito na yung ating noodles. I will add chili flakes because yummers ang chili. Not much. Yan. Spicy na tong noodles na to guys, pero hindi siya ganun ka-spicy para sa akin. So, add more chili flakes. It's gonna taste way better. Tingnan nyo nga yung labas. Very windy. Tapos nag-stop siya kasi film ko siya.
It's windy guys, pero sobrang init sa labas. Pero windy. Mahangin na mainit. Ewan ko eh. Tapos na ako mag-haul guys. So, ngayon magpapack na talaga tayo. Narinig na yun sa kanya oh. Yan. Nilagay niya talaga sa... Ewan ko kung bakit nilalagay niya talaga sa floor. And then, ito yung luggage na gagamitin natin. This is for my clothes and his clothes. Kasi yung isa, puno na. Puno na siya ng mga pasalubong. Tapos may mga na-add pa guys. Kasi nag-film ako ng haul, diba? Tapos merong mga gamit doon na sabi ko, yep, for my sister. Yep, for my brother. So, yeah. May na-add na naman. Tapos yung chocolate, hindi ko pa nalagay. So, let's pack this first. Oh, you know what? Wala pa akong akin. Hindi pa ako nakapag... ano nang dadalhin ko. Lahat ng rompers ko dadalhin ko. So that's easy. If I have like 10 rompers, that's already 10 days worth, right? Okay, let's do this. Okay guys, so ito na yung lahat, I think. Hindi ko siya masyadong dinamihan, like hindi ko siya masyadong like 21 days dapat meron ako lahat. Kasi pupunta pa naman kami ng Taytay, so I'm sure magsha-shopping ako ng bongga doon. But, yan yung kay Dan. Yung kay Dan, sure na siya eh. Kunti lang ng kay Dan compared sa akin, oh. Lalo na ito. Anyway, that's fine. Ipapack natin first yung kay Dan, and then, yawns. So, ito na yung lahat ng damit ni Dan, guys. I think ito yung isusuot niya sa, sa airport. So, I just left it out there. Pero, yeah. Yan ang lahat ng damit niya. Ito, super useful nito, guys. Bigay sa akin to actually ni Jen. Galing Melbourne. Thank you so much. Sobrang dami niyang, mga bags. See? Perfect siya pang travel. Sobrang ganda nito. Sobrang helpful. So, nilagyan ko siya ng ni Dan, ng mga jocks at saka socks ni Dan. And I will do the same thing sa akin. So, I will use this smallest one as well. Wait, asan ba yung pinakamaliit? Yeah, I think yan yun. Thank you, Jen! Guys, kaka-feature ko lang nito sa haul ko. Ang ganda niya. 'Di ba ang ganda ng niya? Print. Ano ba tawag diyan? Flamingo. Flamingo 'yan, 'di ba? And then, ang ganda ng kulay. Usually, ito yung nilalagyan ko ng makeup ko. So, ililipat ko lang siya dito, guys. Kasi mas organized siya. And maganda siya kasi meron siyang structure. Hindi gaya nito na parang wala lang. So, lalagay ko yung mga Ito lang yung dadalhin kong makeup, guys. Walang ka-echos-echos lang yan. Yan lang. Ayoko magdala ng maraming makeup kasi... naman, diba? Isa lang yung mukha mo. And I'm trying to pack light. Obviously, hindi na to light yung pagkapack ko. But at least, sa makeup na side, diba? Hindi ganun kadami. Napapansin ko din kasi na kahit na magdala ko ng maraming lipstick, yung ginagamit ko usually is isang shade lang throughout the whole trip. So, right now, I think nagdala ko ng 2 lip liner ata. Tapos dalawang lipstick, dalawang lip liner, yun lang. And anyway, back to this one. Tingnan nyo guys, ang cute niya. Meron siya nung yung elastic na parang sa luggage din. Ang cute niya talaga, grabe. See, naka-clasp mo siya. Wait, hirap besh. Naka-clasp mo siyang ganyan. Hirap niya. But, yeah, I'm so excited. Gustong-gusto ko siya. So, I got this from Gamies. Sobrang dami nilang design na mapipilian, guys. As in, sobra. Meron sila nung animal print. Pero ito yung pinaka-bet ko. I love it. Okay, lipat na natin sila. Oh, diba? Ang organized niya, guys. Yan lang yung brushes na dadalhin ko. As in, yan lang talaga. And then, yeah. Ito lang yung dadalhin kong makeup. 2 powder, yung Becca ko, at saka yung MAC Mineralized. Hala! Kailangan ko pala magdala ng Fix Plus just in case. Primer ko is the Hourglass. Foundation. Ito lang. I think magdadala ako ng isa pang foundation. Yeah, I think magdadala ako ng isa pa. Actually, that's alright. Yan na lang. Ay, wait.
No. Magdadala ako ng isa just in case hindi ito mag-work sa Pilipinas. Kasi dito, sobrang ganda nito. But, like, you know, hindi natin sure. So, magdadala ako ng isa pang foundation. And yung ano ko pala, sunscreen, dadalhin ko. Guys, ano na, 90% na tayo. 99% na tayo tapos mag-pack. 95. Kasi yung chocolates nandun pa. Yan yung pasalubong na bag. Yung isa nasa kabilang kwarto. Ito yung last na pinako. So, ito yung kay Dan at saka yung akin. There. Do you really want to bring that small fan, babe? Yeah. Okay. I'm just afraid it will break, babe, if we put it in the luggage. It's a bit flimsy. I'll put it in the luggage. Are you sure? What if it breaks? Put it in the middle. With all the flies. It will break. Magluluto na lang ako ng dinner. Kasi tapos na ako. Why are you smiling? I'll show it to Christian to send a picture of it. He got a new toy. It looks funny. Let's cook the nasi goreng style veggie packed rice. So ito yung last sa HelloFresh namin. Di ba sinabi ko sa previous video ko na nakalimutan ko mag-unsubscribe kaya chinarge nila ako ng full price, $69. Hindi pala yun yung case. Yung nangyari pala is instead of charging me half price, they charge me full price. So nirefund nila sa akin. Tinawagan ko kasi sila kasi sabi ko, yung $69, okay lang naman kung nabayad ko na talaga siya, okay lang. Gusto ko lang schedule yung next delivery kasi nga diba wala kami 3 weeks. So sabi niya, actually, binayaran mo yung full instead na 50% off. Tapos kasalanan nila kasi na-enter ko naman talaga yung code ko. Hindi lang na sa system nila. So yan, na-refund nila and that's all sorted. Now, this is the last one. Okay, let's cook. Medyo sumasakit na naman yung ulo ko, guys. Naka-edit ako ng 2 videos. No, isa lang pala. Naka-edit ako ng isang video today. And then I packed. So, hindi naman as in full on. Pagod na pagod ako. Okay lang naman ako. Pero yung ulo ko, sumasakit siya. So, ano na ito? Cook the rice. Rinse the basmati. Oh, basmati rice. Ito yung hindi ko bet na rice. Hindi naman siya basmati. Para naman siyang jasmine. Kasi yung basmati, diba, sobrang, hahaba. Hindi naman siya parang basmati. Uy, okay lang naman siya. Meron akong niluto rice kasi nagluto ako kanina pero kulang yun. So, ito. Lutuin natin to. Parang 1 cup lang to eh. Oh, 3/4 nga lang to eh. 3/4 cup. Sabi dito, rinse the basmati rice well, add water, check ingredients, spread the list of amount to large saucepan, bring to boil. Lalagyan siya ng mga kung anik-anik na ingredients. Lagyan siya ng vegetable stock. Okay. Alright, we'll see. Basahin ko muna ito lahat, tapos magsisimula na ako. Turmeric, chili flakes. Yum! Okay, let's do this. Guys, tsaka yung green beans niya. Yeah. Yung rice, nagluluto na siya. So, nilagay ko dyan rice, turmeric, at saka yung vegetable stock. And, hintayin mo lang siya na maluto siya. And then, iprepare ko na yung mga gulay. So, meron tayong capsicum, carrots na kailangan ko i-grate. Yung carrots, medyo na siya. Malambot. Meron pa naman kami siguro dito. Ito na lang yung amin eh. Mas maganda pa yung amin. Ito. Okay. Ito na yung nasi goreng, guys. Meron na siya nung shredded carrots. Tapos nilagyan ko din siya ng chili flakes. So medyo may pagka-spicy siya ng slight. And then magpa-fry lang ako ng egg. So ipa-fry ko na lang itong 3 kasi ito na lang 3 natira sa amin and wala nga kami dito. So 2 yung kay Dan, 1 yung sa akin. Dinner is served. Parang ito lang yung in-order ko sa Randol Mula. Yum! Yan yung kay Dan, 2 egg. Sa akin, 1 egg. Kaya na, babe. Kahubad na naman. Yeah, all good. Guys, masarap yung dinner. In fairness naman sa kanya. Pakita ko sa inyo yung yung ingredients. Tapos kayo na bahala mag-screenshot. So, yan yung ingredients. And then, ito yung steps kung paano. Yan. Yan. Masarap siya, guys. In fairness, naubos namin lahat. And maghuhugas na sila ng dishes.
We have the laundry going. Pupunta kami ng, where are we going? Supermarket para mamili ng mga munchies para sa plane kasi we will have a long flight. Na-clear na ni Dami yung fridge, so okay na. Ito na lang, kailangan ko na lang itong kainin. Masarap to. This is good, babe. Ito kasama to sa Hello Fresh, guys. Free nila sa Hello Fresh. This is really good. Gippsland passion fruit twist yogurt. I actually wanna try the mango. Yung passion fruit, masarap siya. Very sweet yung yogurt. What happened, babe? We should turn that up in the background. That's alright. Yeah, and malapit na ako matapos mag-pack. Yeah, konti na lang yung mga skincare na lang. Actually, most of it nandun na. So yeah, tapos na kami. We're ready. Ready! Okay, excited na ako. Anyway, I think that's it for this video. Thank you so much guys for watching. I-close ko na lang yung video ha. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys at my next one. Do not forget, be goodbye. Good night. Mwah.